Magandang araw po sa inyo mga kalakbay. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Franco at nakatira dito sa May Negros. Gusto ko lang pong ibahagi sa inyo ang karanasan ko. Noong minsang dumalaw kami ng aking mga magulang sa burol ng lolo ko. Ang edad ko po noong mga panahong iyon kalakbay ay 23 na. At yung lolo ko pong namatay ay bali sa mother side ko po. Medyo nasa liblib na lugar na po kasi nakatira ang mga magulang ng aking ina. Kung kaya doon na ibinuro lang bangkay ni lolo. At mula ng unang araw na pagkamatay nito ay naroroon na po kami mag-anak. Nasa ikalimang gabi ng burol ng mga sandaling iyon. Habang tinutulungan kong mag-asikaso sa mga bisitang nakiramay ang aking ina. Napansin ko na naman ang tatlong matandang lalaking nakatayo sa hindi kalayuan. Sa kabaong ni Lolo Doming malapit sa may bintana. Kaya napapaisip ako kung bakit palagi na lang doon nakapwesto ang tatlong matanda. Nakasuot ng kulay itim ang mga ito at nakatitig lamang sa kabaong ni Lolo. Hindi ko alam kung napapansin ba ang mga ito ng mga taong nakikiramay, ng mga magulang, kaanak ko, o ako lang ang nakakapansin sa kanila. Wala kasing lumalapit sa tatlong matandang lalaki at dinadaan-daanan lang sila ng mga tao. Wala ring nag-aalok sa kanila ng kape o kahit anong pagkain. Ilang gabi ko na ring napapansin ng tatlong matandang lalaki na palaging naroroon lang malapit sa may bintana at nakatitig lang ang mga ito sa kabaong ni Lolo. Hanggang sa hindi na ako nakatis pa. Kung kaya nilapitan ko na ang tatlong matanda at inalok ng pagkain. Napatitig naman ang mga ito sa akin at nagsalita na, "Maraming salamat na lang iyo. Pero hindi kami nagpunta dito para sa pagkain. Sige na ho, tanggapin niyo na po itong kape. Kanina ko pa po kasi kayo nakikitang nakatayo dito. Kaya nilapitan ko na po kayo. Mukha po kasing wala na namang nakakapansin sa inyo at dinadaan-daanan lang po kayo. Ni hindi man lang po kayo inaalok ng kape." Wika ko sa tatlong matanda. Bigla naman ako nakaramdam ng kaba sa dibdib. Nang mapansin kong masama ang titig sa akin ng isa sa tatlong matandang lalaki. Bago sila naglakad palabas ng bahay. "Hoy Franco, sinong tinitignan mo riyan?" Napaigtad ako ng tapikin ng kaibigan kong si Rosa ang balikat ko. Kaya napatingin ako sa kanya. Ako mang ituturo ko na sana ang tatlong matandang lalaki naglalakad palabas ng bahay. Subalit biglang nawala ang mga ito na parang bula nang ibalik ko ang tingin ko sa kanila. Wala Rosa, may tinitignan lang ako." Pagkukunwaring sabi ko kay Rosa. Tsaka naglakad na ako pabalik ng kusina. Natapos ang gabing iyon nang hindi ko na muli pang nakita ang tatlong matandang lalaki. Pasado 4:00 na ng umaga ako natulog. Kaya tinanghali na ako ng gising noon kalakbay. Pagkagising ko ay narinig ko ang ingay at tawanan sa labas ng bahay. Kaya kakamot-kamot ako sa batok na tumayo at nagtungo na sa kusina para magtimpla ng kape. Nang makapagtimpla na ako ng kape ay agad na akong lumabas ng bahay. Noong palabas na ako ng bahay mga kalakbay, napansin kong may matandang lalaki akong nakitang kausap ng mga magulang ko at naririnig ko pa ang mga itong tinatawag na Tatay Tomas ang matanda. Kaya lumapit na ako sa mga magulang ko at nakiusyoso kung sino ang matandang lalaking kausap nila. Pagkalapit ko sa mga magulang ko kalakbay, nabigla na lang ako nang biglang tumitig sa akin ng masama ang matanda. Kaya medyo napatras ako at napatingin sa mga magulang ko at sa matandang kausap nila. "Bakit masama kayo makatingin sa akin?" Mahinahong tanong ko sa matanda. Nagulat naman ako at kamuntikan ng mabitawan ng basong may lamang kape. Nang biglang hawakan ng matanda ang kamay ko at nagsabing, "Namarkahan ka ng balbal, apo. Delikado kang bata ka." Umiiling habang nagpapatunog ng ngipin na wika nito. Nakaramdam naman ako ng takot nang marinig ko ang sinabi ng matanda. Kahit na hindi ko alam kung ano ang balbal na sinasabi niya. "Ho, ano pong balbal na sinasabi ninyo?" Tanong ko sa matanda. "Siya nga pala, ako pala ang kapatid ng Lolo Doming mo."
Tawagin mo na lang akong Lolo Tomas. Pagpapakilala niya sa akin. Napag-alaman kong albularyo pala si Lolo Tomas. At ikinuwento niya sa amin na kaya pala hindi siya kaagad nakapunta sa burol ni Lolo Doming. Yun ay sa kadahilan ng may ginagamot pa siyang pasyente sa baryo kung saan siya nakatira. Nakita ko sa iyo, Ihon, na minarkahan ka na ng balbal. Kaya mag-iingat ka, Apo. Dahil sa oras na hindi magtagumpay ang mga balbal sa planong pagkuha nila sa bangkay ng Lolo Doming mo, tiyak ikaw ang kukunin nila, Apo. Payo ko lang sa iyo, Apo. Kapag sumapit na ang dapit hapon, huwag na huwag ka nang lumabas ng bahay hanggat maaari para hindi ka masundan ng balbal. Pahabol na bilin sa akin ni Lolo Tomas. Pero tay, may magagawa ba tayo kung paano matanggal ang markang ginawa ng balbal sa anak ko? Pag-aalalang tanong ng ama ko kay Lolo Tomas. Nakakalungkot man sabihin, pero sa ngayon wala pa akong maisip kung paano tanggalin ang markang nilagay ng balbal. Dahil sa totoo lang, ang marka ng aswang na balbal ang pinakamahirap tanggaling marka. Kailangan pa nating paglaanan ito ng ilang araw bago natin matanggal ang marka. Pahayag ni Lolo Tomas sa aking ama. 3 araw na lang po ay maililibing na natin ang bangkay ni Tatay Doming. Ano pong kailangan natin gawin para hindi matuloy ang pinaplano ng mga balbal na sinasabi mo, Tay? Pagsusumamong tanong ng aking ina at maluha-luha siyang nag-aalala. Hindi ko alam kung ano ang mga tinutukoy ni Lolo Tomas na aswang raw na balbal ng mga panahong iyon, kalakbay. Dahil mula na magbinata na ako noon ay hindi pa ako nakaranas o nakakita ng aswang. Chong, alam naman natin bangkay lang ang pwedeng kainin ng balbal. Kaya papaano niyo po nasabing makukuha ng mga nilalang na iyon ang anak ko? Tanong ng aking ama kay Lolo Tomas. Maraming paraan ng mga balbal para lang makuha nila ang taong gusto nilang biktimahin. Maaaring patayin ka nila gamit ang dahas. O kaya naman ay maaari kang bigyan nila ng sakit para mas mapaaga pa ang iyong kamatayan. Nang sa ganon ay makuha na kaagad nila ang bangkay mo. Pagsasalaysay na saad ni Lolo Tomas. Napansin ko namang may inusal na kakaibang salita si Lolo Tomas at iginuhit niya ng pakur sa noo ko at sa kamay. Pagkatapos ay may ipinasot siya sa aking kwintas. Ayon pa kay Lolo Tomas, kalakbay, huwag ko raw hubarin ang kwintas na ipinasot niya upang hindi makalapit sa akin ang mga masasamang nilalang na nagbabalak ng masama sa buhay ko. Hindi ko man maintindihan ang mga nangyayari ng mga sandaling iyon. Pero mas pinilit ko na lang na sundin ang lahat ng mga bilin sa akin ni Lolo. Dahil inaamin kong nakaramdam ako ng kaba sa dibdib. Lalo na nang marinig ko ang sinabi sa akin ni Lolo na maaaring bukas o kahit na anumang oras ay pwede akong mapahamak at maging sanhi ng kamatayan ko. Kaya nakaramdam talaga ako ng takot. Pero nangako naman si Lolo sa akin na gagawin niya ang lahat ng paraan para bago pa man sumapit ang libing ni Lolo Doming, ay matanggal na niya sa katawan ko ang marka ng balbal. Dala na rin ng takot sa sarili ko ang mga kalakbay. Kung kaya maghapon lang ako sa loob ng bahay. Hindi ako lumalabas maski ang sumilip sa bintana ay hindi ko ginawa. Para akong praning ng araw na iyon dahil iniisip kong baka pag sumilip ako sa bintana ay makita ko ng balbal na sinasabi ng mga magulang ko at ni Lolo Tomas. Kinagabihan ay nagsidatingan na naman ang nakikiramay at nakita ko na naman ang 3 matandang lalaki. Ngunit ang ipinagkaiba lang, kalakbay, ay kung dati nasa loob sila ng bahay, ngayon naman ay nasa labas lang sila ng bahay nakatayo. Masama ang titig ng mga ito sa akin na para bang may ginawa akong masama sa kanila. Kaya iniwas ko na lang ang paningin ko sa 3 matanda at nagkunwaring maraming ginagawa. Hindi na rin ako nagtangkang lapitan pa ang mga ito. Sa kadahilan ng takot pa rin akong lumabas ng bahay at baka anumang oras ay sunggaban ako ng aswang. Maya-maya pa ay naramdaman kong para akong nahihilo at biglang bumigat ang aking pakiramdam. Kaya nagpaalam na muna ako sa mga magulang kong iidlip na muna ako sandali.
Mainit ka anak ka. Parang may sinat ka. Pag-aalalang tanong ng aking ina habang kinakapa niya ang noo ko. Ayos lang po ako, Nay. Medyo sumama lang ang pakiramdam ko. Tugon ko naman sa kanya. Teka anak, nasaan yung pinasuot na kwintas ni Lolo Tomas mo sa'yo? Puna ng aking ina. Bigla kong naalala na hindi ko pala suot ang kwintas ni Lolo. Sa kadahilanan nagbanyo ako kanina at hinubad ko iyon. Dahil ayon kay Lolo, bawal umanong dalhin ang medalyong binigay niya sa akin sa loob ng banyo. Bilang respeto di umano sa mga gabay ng medalyong binigay niya. Naku po Nay, naiwan ko po sa kwarto. Nakalimutan ko pong isuot. Hinubad ko po kasi kanina nung pumasok ako sa banyo eh. Pagrarason kong wika sa aking ina. Ano ka ba namang bata ka? Kaya naman pala. Sige, pumasok ka sa loob ng kwarto mo at isuot mo yung binigay sa'yo ni Lolo mo. Nagmamadali na akong dinala ng aking ina sa loob ng kwarto at ipinasuot niya sa akin ang medalyon. Noong naisuot ko na ang medalyon kalakbay, sa maniwala man po kayo o sa hindi, bigla na lang gumaan ang pakiramdam ko na para bang nagdadahilan lang ang sama ng pakiramdam ko para pumasok ako sa loob ng kwarto. Pagkasuot ko ng medalyon ay sinabihan ako ng aking ina na magpahinga at baka nabigla lang ako sa mga nangyari kanina. Kung kaya sumama bigla ang pakiramdam ko. Hindi na po ako magpapahinga, Nay. Hindi na po kasi masama ang pakiramdam ko. Wika ko sa aking ina. Napakunot noon naman siya at napatanong sa akin. Ha ano? Eh di ba kanina lang ay masama ang pakiramdam mo? Mainit ka pa nga kanina eh. Agad naman na idinampi ng aking ina ang kanyang palad sa noo ko. At para makasigurado ang aking ina, ay paulit-ulit niya pa itong ginawa. Teka anak, papaanong nangyari yon? Kanina lang ang init-init mo, tapos ngayon hindi na. Pagtatakang tanong ng aking inang napakunot noo. Lumabas siya ng kwarto at ilang sandali lang ay bumalik ulit siyang may bitbit na basong may laman tubig. Iniabot niya sa akin ng tubig at inutusan akong inumin iyon. Para mahimasmasan raw ako at baka may nakabati lang umano sa akin kanina. Kinuha ko naman yung tubig. Nung iinumin ko na iyon kalakbay, nalasahan kong tila mapakla na mapait ang tubig na binigay sa akin ng aking ina. Kung kaya nagtataka ako at tinanong siya kung anong klaseng tubig iyong pinainom niya sa akin. Iyan tubig na iyan anak. Hiningi ko pa yan kay Lolo Tomas mo. Pinausalan ko muna ng orasyon sa kanya bago ko ito ipinainom sa'yo. Para malaman natin kung nabati ka ba o kaya normal lang na sama ng pakiramdam yung nararamdaman mo kanina. Aniya ng aking ina. Habang nag-uusap kami ng aking ina sa loob ng kwarto kalakbay, nagulat na lang kami bigla nang marinig naming nagkakagulo at nagsisigawan na sa labas ng bahay. Mabilis na kaming tumakbo ng aking ina palabas ng bahay nang marinig kong nagwawala si Lolo Tomas. Ang buong akala ko ay may kaaway itong tao sa labas. Kaya inaawat ito ng aking ama at pinipigilang huwag nang pumunta sa likuran ng bahay. Animal kayong mga balbal. Hali kayo dito at magkasubukan tayo. Huwag kayong magtago dyan sa dilim. Di ba gusto niyong kunin ang kapatid ko at ang pamangkin ko? Pwes dadaan muna kayo sa bangkay ko bago ninyong makuha ang pamilya ko. Nang gagalaiting sigaw ni Lolo Tomas. Huwag niyong palabasin ng bahay si Franco. Maliwanag ba? Ang bangkay bantayan ninyo rin. Dahil naririto na ang mga balbal. Sambit ni Lolo nang bumaling siya sa akin. Nakatayo naman ako sa labas ng pintuan ng mga sandaling iyon. Habang pinagmamasdang si Lolong inihahampas niya ang buntot ng pagi sa ere. Sa tuwing iwinawasiwas niya ang buntot ng pagi, ay para bang nasasaktan at nanggagalaiti ang nilalang na nagtatago sa dilim na parte ng likuran ng bahay. Dahil sa naririnig ko ang bawat atungal ng nilalang na para bang baboy iyon na pinapalo. Hanggang sa maya-maya pa ay nakarinig na kami ng huni ng wakwak. Nung umpisa ay malakas iyon sa aming pandinig.
hanggang sa pahina ng pahina ang huni nito, na para bang nasa malayo na iyon, kaya napasambit ako sa sariling. Marahil ay nakalayo na ang aswang dahil hindi ko na masyado itong naririnig. Mali ka dyan, anak. Kapag naririnig mong malakas ang huni ng wakwak, ibig sabihin lang ay nasa malayo pa ito. At kapag narinig mong mahina na ang huni nito, ang ibig sabihin lang ay nasa malapit na ang aswang at nakahanda ka ng salakayin anumang oras. Nag-aabang lang ng pagkakataon ng aswang para sugurin ka nito. Paliwanag na wika ng aking ina sa akin. Ano mga aswang? Lumapit kayo rito at magkasubukan tayo. At kapag natalo ko kayo mga hayop kayo, kailangan lubayan nyo na ang pamilya ko at tanggalin nyo na ang markang binigay nyo sa apo ko. Malakas na sigaw ni Lolo Tomas sa mga balbal na nagkukubli lang sa dilim. Ano? Hindi kayo lalabas o papatayin ko na lang kayo? Sa pamamagitan ng orasyon na bibitawan ko. Pagbabantang saad ni Lolo. Ilang sandali pang lumipas ay nagulat na lang kami nang may biglang lumabas na nilalang sa gilid ng bahay namin sa parteng hindi masyadong naaabot ng liwanag. Naririnig kong humihingal ang nilalang na iyon, kalakbay. Kaya tinitigan kong maigi kung tao ba iyon o ano. Noong natitigan ko na ang nilalang, ay ganoon na lang ang pagkagimbal ko. Dahil sa hindi ko maipaliwanag ang itsura nito. Sapagkat para itong pinagsama-samang itsura ng unggoy at ang hugis na mukha nito ay parang baboy ramo. Tapos yung katawan nito ay katawan ng tao. Para siyang asong dahan-dahang gumagapang patras habang naglalabas ng tunog na nakakakilabot at nakakapanindig balahibo. Buwagag din ang mga buhok nitong nakatabon ng kaunti sa mukha. Pulang-pula ang mga matang nagbabaga. At higit sa lahat ay nakanganga ito na para bang bunganga ng baboy ramo naghihintay na abutan ng pagkain. Habang walang humpay ang pagtulo ng malalapot na laway nito sa lupa. Nasaan ang dalawa mo pang kasamang balbal? Ilabas mo. Dahil bukas na bukas ay pupuntahan ko kayo sa barangay na tinitiran nyo. At sinisigurado kong mapatay ang buong angkan ninyo bago pa sumapit ang takip silim bukas. Kaya ngayon pa lang ang gusto ko ay magkausap tayo ng maayos at magkasundo. Nang sa ganoon ay walang mamatay sa atin. Galit na wika ni Lolo Tomas sa nilalang. Para namang natakot ang nilalang sa sinabi ni Lolo. Maya-maya pa ay nakita kong may dalawang nilalang paandahang-dahang gumapang. Papalapit sa naunang balbal na nagpakita sa amin. Umaangil ang mga ito na parabang nakikipag-usap kay Lolo. Sige, bibigyan ko kayo ng 3 kondisyong kailangan ninyong gawin para hindi ko na kayo patayin. Una ay tanggalin nyo na ang markang ginawa nyo sa apo ko. Pangalawa, lubayan nyo na ang bangkay ng kapatid ko. At ang isa pang kondisyon ko, lumayas kayo sa barangay na pinamumugaran ninyong mga balbal at pumunta kayo sa pinakamalayong bundok. Nang sa ganoon ay hindi na kayo makikita pa. Dahil sa oras na magtagpo ulit ang ating landas, hindi na ako magdadalawang isip pang patayin kayong lahat. Maliwanag ba? Sindak na saad ni Lolo Tomas. Nakita kong parang mga tupang maamo ang mga nilalang at tumingin ito sa akin. Kaya bagya akong napaatras at napahawak sa aking ina. Ilang sandali pa akong tinitigan ng mga ito na para bang may kung anong silang ginawa. At nakita ko pa ang pagbuka ng kanilang mga nakakakilabot na bunganga. Pagkatapos nilang gawin iyon ay dahan-dahan nang umatras sa mga balbal. Pagkatapos ay bigla na lang itong nawala sa paningin ko. Nagulat naman at nagtaka ang ibang mga taong nakikiramay kung sino ang kinakausap ni Lolo Tomas kanina. Dahil salita raw ito ng salita at galit na galit umano. Pero ayon pa sa mga tao, ay narinig nila ang mga huni ng wakwak. Pero hindi nila nakikita ang kinakausap ni Lolo. Ipinaliwanag naman ni Lolo Tomas sa kanila na tanging ang may mga lahing albularyo lang ang nakakakita sa mga kakaibang nilalang na naninirahan dito sa mundong ibabaw. Sa kadahilan ng gumagamit ng pansabulag ang mga balbal, tiktik, aswang
at maging ang mga aswang na mangkukulam para hindi umano makita ang mga ito ng mga normal na tao. Lalong-lalo na sa oras na nagpapalit anyo ang mga ito. Huwag kang mag-alala, Apo. Wala na yung marka ng balbal sa katawan mo, kaya makakakilos ka na ng maayos. Wika niya sa akin. Pahabol pa niyang sambit habang tumatawa-tawa. Madali lang naman palang kausapin ang mga balbal na iyon eh. Pinapahirapan pa akong tawagin sila kanina. Kamunti ka na tuloy tumaas ang dugo ko. Ayon pa kay Lolo Tomas Kalakbay, sa tuwing kumakain umano ng bangkay ang balbal, ay bumabata ang balat ng mga ito. Kaya kapag may patay sa barangay o sa baryo kung saan sila malapit na nakatira, ay binabantayan umano nila iyon. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kalakbay. Maraming salamat.